So naglabas na naman ng bagong gaming mouse ang Attack Shark. E ngayon nilabas nila ang isang bagong X series which is the X6. So ano ba ang difference nito sa X3 and X6? Let's go find out. So guys, itong hawak ko is not a Pulsar X2. So mukha lang siyang X2, but honestly, mas gusto ko yung shape nito kaysa sa X2. Basically, parehas lang naman sila ng specs and features sa X3. Ang pinagbago lang is yung shape, yung weight, and yung switches niya. Yung M1 and M2. This one is using the pink dots. Pabuli na natin mechanical switches for gaming mouse. And the weight is not 40 9 grams or 48 grams. False claims yun. When I measured this one, nasa 58 or 59 grams siya. Medyo malayo sa claims ng Attack Shark. Yung X3 kasi is uh, advertised as 49 grams pero nasa 53, 54 grams talaga siya. But hindi naman siya deal breaker. Basta anything under 60 grams is considered as an ultra lightweight or a lightweight gaming mouse. So guys, ang dimensions pala nito is 118 by 62 by 37. Hindi siya ganun ka lenti. And then, yung sides niya, ayan, medyo malapad siya ng konti. Kaya na sinabi ko, parang Pulsar X2. And then, yung hump nito is a 37. So, parang mid, ano lang siya, mid-level lang siya. Hindi siya sobrang taas, hindi rin siya sobrang baba. So, guys, yung mga inclusions nito is, syempre, yung mouse. Ayan, nandito sa likod yung pocket niya. The manual, tapos meron siyang free sticker, full wrap and a cable. So yung cable na to guys is very usable pagdating sa wired mode, no? Manipis siya and then medyo medyo flexible siya. It's acceptable for me pag nagwo-wired gaming. And then lastly, yung pinaka-unique na sinama nila dito is yung charging dock. Yan. Meron siyang USB. Yan, pwede nyo ilagay yung 2.4 dito and then yung type C. Okay, pwede siyang USB port. Dalawang pins niya para sa charging. So guys, this one, kung naalala nyo, para siyang Razer Viper Ultimate, may included na charging dock. So maganda tong pang aesthetics, may RGB control. And then, mabigat siya, maganda yung quality niya. Tapos meron siyang grips or parang pad dito para hindi gumagalaw sa desk nyo. So guys, pag-usapan natin yung shape nito yan Para siyang may pagka-hybrid ng X2. And dito sa side na ito, mukha siyang Logitech G304. Maiksi yung back nito and then hindi aggressive yung curves niya pagdating dito sa gilid. no Hindi ganun ka-aggressive. Uh, very slight lang siya na may curve. So it means, yung curves niya or yung uh, design niya dito sa baba is almost the same as dito sa taas. Ang pinaka-recommended kong grip dito is still a claw grip and then pwede siyang mag-palm grip. Pero mas magbe-benefit ang mga claw grippers dito kasi yan, maisi yung likuran and then medyo mataas yung hump niya. Pwedeng both aggressive and relax. Okay? Pwede rin mag palm grip dito. Kasi yung sa pinky and the ring finger, yan, wala masyadong aggressive na kanto dito sa side. Hindi siya karang mga nasa Sora or nasa Atlantis. No? So, kaya, yan. Pwede pwede kang mag palm grip dito sa mouse na to. Okay din mag fingertip grip pero the size and the weight medyo mabigat na siya para fang fingertip grip. Take note also na back heavy siya. Ayan, paggamit natin. Medyo mararamdaman nyo na ayan, mabigat yung likod kasi yung battery na ito is a 500 milliamps. Uh, pwede naman siyang i-adjust. Bubuksan lang tong mouse na to tapos i-adjust nyo lang yung placement ng battery ng konti para medyo bumalance naman siya. Ayan. So I've been testing this for about a week. And I can say na etong mouse na to is one of the solid budget wireless gaming mouse na ibang shape. Usually kasi ang ginagaya ng mga budget high-end is always the G Pro Super shape, no? but this time in, iba naman no, mukha naman siyang X2 but yan, yeah, mas mas gusto ko to honestly uh, sa X2 mas gusto ko yung shape mas comfortable ako mas tama yung size para sa 19 by 10 na hand size ko sa gaming and 1000 polling rate and sa copy ko wala akong na encounter na kahit anong issues sa performance very stable ang latency niya very stable din ang polling rate niya itong dalawang button na to is very remappable Actually, lahat naman yan remappable. Honestly, isa sa gusto kong mouse is meron siyang dalawang button dito sa taas para easy access. And then, yeah, it means... Hindi lang pang FPS gaming to guys. Pwede nyong gamitin sa MOBA and ibang mga non-FPS gaming. And then meron akong live stream dito na tinesting. Check nyo na lang sa description or somewhere here. Yan banda dyan. Yan, nag ako sa Firelight. Yan, medyo parang review na rin siya, no? Uh, actual test ng mouse na to. So very comfortable lang shape nito para sa akin. Ayan, yun talaga yung nagustuhan ko dito sa, sa X6. And then yung weight, okay lang. It's very stable pag naglalaro ko ng CS2 or uh, Valorant. And maganda pang hold ng shots, maganda pang hold ng angle. Tapos isa pa is yung coating. Very surprising yung coating nito, guys. May pagka high-end ang dating ng coating nito kaya yan na uh, nabigla ako nung unang na testing ko during the unboxing. Sobrang ayos yung coating niya. So pagdating sa issues guys, meron lang siyang konting switch grinding. Okay? Meron dito sa M1. Yan dito. Yan. Meron siyang switch grinding dito. Yan na parang nakadikit dito yung switch. Kaya medyo nakakairita parang may nakakalso. So yun yung napapansin ko. And then sa up scroll, Ayan, sa upscroll may konting roughness because this one is a TTC gold and implementation hindi ganun gaganda pagdating sa scrolling And then may minimal uh, shell or click wobble siya dito sa M1. The M2, wala naman. Okay? Solid na solid yung pagka dito. Tapos may side squeak siya ng konti naririnig ko dito sa middle. Yan, sa middle waist niya. Pero, uh, wala naman siyang side flexing. So, mas importante yon Okay, okay lang na may creak. wag lang mag side flex. So, next is yung side buttons niya. Meron siyang mushiness. Yan, pag ganda yung design talaga. Yan, very mushy. Yan. And then, yun, sinabi ko na medyo back heavy siya. So, take note of that. And lastly, ang pinaka hindi ko nagustuhan sa mouse na to is wala siyang debounce time. So, bakit wala kang debounce time? Okay, dapat meron yun. So, doon naman tayo sa good sides or yung mga pinaka nagustuhan ko sa mouse na to. Yan, uulitin ko ulit. Sobrang nagandahan ako sa shape na to. Saktong-sakto sa akin. Hindi siya nakakapagod. Hindi ko na kailangan mag-adjust para sa size na to. Parang natural fit na siya pagdating sa claw grip. Pero, yun lang. I highly recommend this one for claw grippers and palm grippers. Hindi ko siya marerecommend sa fingertip. Although tinesting ko tong mouse na to from fingertip, hindi talaga kaya para sa akin. So yung coating nito is one of the best sa mga budget wireless gaming mouse. Sobrang ayos na ayos yung coating nito. Although may nakita ako na konting parang gas-gas uh, right out of the box, no. Hindi naman siya ano, hindi naman siya malala. Baka hindi niyo rin lang makita. Ayan, uh, diyan. Parang ano siya, tumama lang sa ano sa sa box niya. <laughs> Pero the coating is grippy. Yan, grippy. Sa unang hawak, kahit dry hand ako, nagigrip ko siya ng maayos. Kasi maganda yung mga curvatures niya dito, no? Hindi, hindi siya aggressive. Hindi siya super aggressive. As in, tamang-tama lang. Kaya sa unang testing ko during the grip style uh, test or grip test, yan, uh, natural talaga siya. Tapos yung coating niya sumabay pa. Lalo na kung medyo nagpasma ka na ng konti, mas nagiging grippy siya. I suggest din na pwede nyong gamitin naman yung full wrap na ito, yung free grip tape. Pero kung ako, lalagyan ko lang siya sa gilid. Okay na yon. isa pa is yung pre and post travel na ito. Although may switch grinding, yan dito sa M1, um, okay pa rin siya. Yung post and pre travel na ito, uh, almost wala. Uh, very, very minimal. Kaya, sobrang ganda mag-click na ito. Di bounce time lang talaga. Medyo sumablay. So, I hope uh, na i-update yan ng Attack Shark soon. Na magkaroon ng debounce bounce time adjustment. Direct hit! Oh, yes! I'm hit! Uh, enemy killed! Pity. Oh my! I revived! Need to record this stuff. Oh, oh, double kill. No one can A little warm up first. You. Kill. Siguro magugustuhan nyo rin dito sa mouse na ito is meron siyang Bluetooth. So, yun siguro yung claim nila sa 200 hours of uh, battery life or endurance niya. Siguro sa gaming, 130 to 150 ang abutin nito kasi talagang sa so, one week test ko 90% pa rin yung battery niya. So talagang ma mabangis or matagal-tagal, oh, magaling sa marathon siguro tong ano, mouse na to. Uh, sobrang haba ng battery nito. So hindi kayo mag-worry pag naglalaro kayo ng matagal-tagal or pag nag-streaming kayo, yan, nakikipag uh, competitive kayo ng non-stop. Yan, matagal-tagal ang battery nito for gaming. Yan, uh, take note din guys na meron siyang deep sleep and sleep mode. So maganda yung efficiency implementation ng Attack Shark X6. Yan. So finally guys, ang presyo nito is 2290 or 2300 na rin pero Pag sa Shopee kayo bibili, syempre may mga vouchers naman doon. May free shipping, minsan may 10%, may 15%. Mas makukuha nyo to ng less than 2,300. So meron dyan buy links sa description. Check nyo na lang dyan. Yan. So, between the X3, no, ang presyo kasi ng X3 is 1,750 or 90 or 1,800. It's 400 difference din between X3. So, I both recommend the X3 and X, etong X6. Pero, depende sa shape na hinahanap nyo and sa hand size. So, again, this one is good for medium to large. Yung X3, pwede naman sa lahat. Pero, small to medium naman ang recommended para dun sa shape na yon. Kung gusto niyo yung shape ng ganon, na parang may pagka super light na konti, hindi katulad ng recent na na-review natin na m A5, yun talagang super light yun eh ah uh, na mas maliit pero itong X3 AJ199 or AJAS199 yung uh, hawig na shape nya so doon na lang kayo mamili so for my overall um, rating for this mouse is 4.3 out of 5 ah uh, hindi siya perfect pagdating sa build no kasi may sides squeaking na konti and then rough scroll wheel ako lang siguro yun medyo maarte tapos yun yung side button and yung switch grinding tapos walang the bounce time adjustment. So, kaya ganun ang rating ko. So, medyo mataas pa rin siya. Maganda kasi yung shape, maganda yung coating, maganda yung performance sa battery life. Para sa budget, high-end wireless gaming mouse na nasa under 2.5, very, very solid gaming mouse itong Attack Shark X6. Yan, siguro kung in the future na mas maayos pa nila sa pro version nila kung maglalabas man, sana maglabas sila ng pro version nito. I think yun ang isa sa papatok talaga. Tapos include ba nila yung 4K capabilities? Pamatay na mouse talaga tong X6 kung magkakaroon ng pro version. So for my recommendation, kung claw and palm gripper ka, tapos yung hand size mo is nasa ganun, nasa medium to large. I highly recommend this mouse. Test nyo yung shape nya para sa akin. Sobrang ayos na ayos. Sobrang ganda ng shape nya. Para sa akin guys ha? Ewan ko lang. Kasi ang mouse talaga, preference din yan eh. Yan, tapos sa 1K, uh, wala kang pakialam sa mga higher polling rate din. Nakakapag-perform ako ng maayos dito sa mouse na to sa 1,000 polling rate. So for my suggestion sa mouse na to is improve lang nila ng kontes, improve lang yung build quality mas ayusin lang nila ng konti yung QC nila. Yeah, and then mag-add na rin sila ng free skates kasi naglagay naman na rin sila ng free grip tape. Yan. Yeah, why not mag-include sila ng free skates para syempre pag nag-wear out to, hindi mo na kailangan bumili, di ba? Pero may mga universal dot skates naman dyan. So, yan. Yeah, hindi pa rin problema yun. Kagastos ka lang nga ng konti. Yeah, finally, yan yeah, dahil ito, meron siyang black and white color or variant. Yan, maglabas na rin siguro sila as soon as possible ng iba't ibang kulay kasi yung X3 naglabas ng purple and red. Eh. So dito sana ilabas na rin nila yung iba't ibang kulay para mas makahatak pa. I'm guessing na marami rin ang kukuha nito gaya nung X3. Yan. So I guess yun lang kung meron pa akong nakalimutan or nakalimutan pa akong i-mention, please just comment. So please follow my Facebook page dito. And I will see you again. Next time, I will see Queer Big Tech Reviews. See you again on the next one. GG.